naman kami. We're running to, Kitubo. Joke. We actually planned to run to Kitubo, pero medyo late na kami nag-start. So, we agreed to just run for 2 hours, the farthest we can get. And then, balik na kami kasi medyo mainit na. And then, we'll see. Baka makapag-hop kami sa falls. Pag pwede. See you later, guys! Papuntang Sandig Falls. Lain tong kuya, Sandig. Pero mas gamay ito siya. Mas lako itong sa hubo, no? Oh, nakakadto naman kami dito. Pero hindi ko pa nakadtoan yung Sandig ba. Hi guys! Woo! Woo! Amoy ako? Amoy aso ako? Paano ito sa kaon naman? Ganita. Ay, daw tira ka maagi ha. Nasa pika. Wow! Alam mo, dito sa Tupi, ang daming talagang hindi pa na-explore. Na-explore na, pero hindi talaga siya na-promote. Maligo tayo para may pulos yung pagkadto dire. Mia naman mo eh. May din YouTube ya po na eh? Hindi na kailangan ng YouTube yan. Itlog lang yan na dyan. Itlog lang yan na dyan. Kaya madami mo kung bisang kanin ko. Diet ah. Diet. Hindi nag-vlog nga. Kain mo ng kain. Laki na rin. Ninja moves. Oh. Okay lang na. Namanya hak. Kana kanang ginatapakan. Oh. Okay. Tapi ka sapod di mentil. Ngara. Oh. Tama na siguro na eh. Lago belum di kamu saka mam. May pagkakabot dra ako di ko kabot dra ba. Lolo. Di na ko kabot dra ba. Aguyoy. Lolo. Lumayuhan yung mamay. Kaya ano san? Pakisado na ako pa sa rambutan natin ba? Gusto na rambutan yung slick. Ala. Sana all kabalo masaka ba? Hindi ko kabalo manaog. Ngunit ah. Sige pa, baba pa gamay. Sige pa gamay na lang. Nara. Sige. Ako gisalaan ni ba?
Sige pa, baba pa gamay. Gamay pa. Okay. Sige, baba pa. Baba pa. Sige pa, baba pa gamay. Naara, baba gamay. Naara. Ara. Okay. Mas mayan na musaka bago ta sa mong naog. Ako di ako kaabot dira sa tunga ba. Tapos sila nga rambutan ba. Kamu na yung gulayan mo, ma'am? Okay kayo. For init. So, pababa na kami. Malapit na kami sa lote. Dito na kami sa yung pinaka-vertical. Lapit pa ako matilas. So, yung running partner ko nauna na. Iniwan na ako. Kailang, yun talaga. Walang antay-antayan.